Ano ba yan? Parang kagabi lang nakatikim ng masarap na pagkain yung mga pinsan ko. Naubos pa yung isang buong lechon na manok. Wala tuloy kami agahan ngayon. Ay, ang sarap palang gumising kapag mayaman ka. Lalo na wala kang problemang intindihin. Kumusta na kaya ang tropa kong si Brando? Ay, Brenda pala. Kapag sumba nga muna, total mahimbing pa naman ang tulog ng darling ko. 1, 2, 3, 4. Nasaan kaya yung taong yun? Wala naman sa likod. Wala din dito sa labas. Berto! Berto! Ang sarap talagang magpapawis. Bakit ganun? Parang may mali. Oh, si Kuya Berto to ah. Ay, si Pogi! Nagbalik! Bakit ganun? Parang may mali talaga. Hi, Pogi. Halika muna dito, may sasabihin ako sa'yo. Nakita na naman ako ng taong ito. Ano na naman kaya sasabihin niya? Bakit ka ba nagbalik? Hindi ka ba nakasingil sa kanila? May galit talaga itong lokong ito sa mga pinsan ko. Kung gusto mo, samahan kita. Huwag na ho. Parang may mali talaga. Sige na, Pogi. Samahan na kita. Berto! Yes, darling! Ano to? Sino yung kausap mo? Yung taong naniningil kay Angelino at Francisco, darling. Ganun ba? Florencio? Ate Ruby? Oo nga. Ako nga, Florencio. Teka. Magkakilala kayo, darling? Oo, Berto. Siya yung pinsan nila Angelino at Francisco. Naku, patay na. Ang laki-laki mo na, Florencio. Dati, ang bata-bata mo pa noon. Siyempre ate, matagal na yun. Siya nga pala ate. Bakit darling ang tawagan ninyo? Asawa ko siya, Florencio. Ha? Asawa mo siya? Parang may mali ah. Darling, pasok na ako sa loob. Baka matuyo na ako ng pawis. Sige, maiwan ko rin ko dyan. Ate, sigurado ka bang asawa mo yun? Oo naman. Bakit? Nagdududa ka ba, Florencio? Konti lang. Kahit ako, nagdududa rin, Florencio. Renzo na lang itawag mo sa akin ate. Bakit naman, Florencio? Pang matanda kasi ang Florencio ate. Basta, Florencio itatawag ko sa'yo. Ate Ruby naman. Ilang taon ka na pala? 25 na po ate Ruby. Mas matanda ka lang pala ng 4 na taon sa dalaga ko. Nasaan na po siya? Nasa Manila, pero pupunta rin yon dito. Kailan naman po? Sa next episode yata. Ganun po ba? Baka hindi po kami magkita. Bakit naman? Wala po yata ako sa next episode.
Magkikita rin siguro kayo sa mga susunod na episode. Sana nga po ate. Sige, hayaan mo. Sa susunod, sasabihin ko sa scriptwriter. Salamat po. Sige ate, aalis na ako. Bibilang ko pa ng pagkain yung mga pinsan ko. Teka, nasan si Angelina at si Francisco? Nasa kabilang script po. Ah, kaya pala wala sila dito. Sige po ate, alis na ako. Sige, Florencio, mag-ingat ka. Umanta ka sa akin, Berto.